ado, I will introduce to you my sisters! Yay! Hey guys! My name is Sid and welcome back to my channel. And our goal is not enough. At ayun nga, welcome ulit sa isang panibagong vlog na naman. Ayan, alam ko, sobrang na-enjoy niyo yung mga previous vlogs ko. Wow, assuming lang ako. Pero thank you so much sa overwhelming na mga responses, sa ating mga nagko-comment, sa lahat ng mga nagsasuggest ng gusto yung mga vlogs namin. Ako, sobrang excited ako to do everything para makapakita sa inyo yung mga gusto nyong contents dito sa aking vlog. Before anything else, please do not forget to like and share this video sa mga friends and family mo para talagang more good vibes lang tayo. And at the same time, if you haven't subscribed to my channel yet, please do click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming future vlogs and future uploads. For our vlog today, excited ako kasi kung last vlog natin ay na-feature ko yung aking mother, syempre naman, ipapakita ko naman yung the rest of my family, which is my siblings. Ay nakikita nyo naman sa description box, kami ay magpapainggit lamang po. Kasi alam ko naman na because of the pandemic, because of the lockdown of the GCQ, MECQ, ABCDEFG, lahat ng letra na nasabi na ata ng ating government. Alam ko na na-miss yung sobra yung pagkain ng mga street food. O, diba? Agree ba? So with that, ipapakita namin sa inyo. Pero with the twist, maglalaro tayo ng ang Pinaka Siblings Edition. So without further ado, I will introduce to you my sisters, no other than Shaina and Shelame! Yay! Mamawi! For anything else, dahil baka ang milk tea. Alam nyo ba, para mas madali nyong ma-pierce, dapat nakahawak kayo dito. Kasi may air pressure Air something. pressure. Oo. Ay. Air pressure. Already, 1, 2, 3, go! Ang sarap ng milk tea. Thank you so much to Sans Milk Tea. Malilipon branch. Kasi Yeah. marami silang branches sa Tabaco, sa Legazpi. Yes. Dito sa Bicol yan. So napakasarap naman talaga. At the same time, delivered. Kahit anong oras na naka-deliver pa nila dito sa bahay. Pero syempre, before we start, papakilala natin sila, no? Let's start with the one on my left. I'm Sheila May Luna, but you can call me Imay. Guys, hindi siya ganyan. Ito naman sa right ko. Hi, I'm Shaina Piluna, the editor of Cha. Oh, which is true, ha? Bayad yun. Oy, bayad yun, ha? We call her Chai. O, trivia, alam niyo ba kung bakit Chai? Kasi, nung pinanganak 2003, kasagsagan po ng... Meteor Garden. Yes, sabi ko sana meteor shower. Yeah, so syempre, sino ang bida? Si Sanchay! Dahil dyan, ayun, yun na po yung nickname niya, si Chai. Maraming sa! Tapos, alam nyo ba, na gumawa na kami ng name sa Chinese kasi Chinese school kami nag-aral. So, gumawa na din kami ng Chinese, pero hindi nasunod. Lim Sanchay dapat. Kasi ako, pangalan ko sa Chinese, Hokkien is Lim Ding Sun. Siya, Lim City. Siya, Nakalimutan ko Oh. yung Hokkien ko, pero Lin Search, hindi ko sure. sorry, Tabaco Paging School. dapat ang pangalan ko, Lin Sanchay, ang tsaka, Lin Sui. Sui! Sorry po sa mga Chinese dyan. Ay, charot lang! Ito naman. Baka mabawasan tayo ng followers. And hello pa pala sa sa 200 subscribers natin. Wow! So, ito nga pala yung ating handa. Wow! Fiesta! Ano pala gagawin natin ngayon? Street food mukbang! Yay! Siyempre, para mas maging interesting yung ating street food mukbang, maglalaro tayo. Ayan. Gusto niyo ba naglaro? Yeah! So tayo maglalaro ng ang Pinaka Siblings Edition. Ayan! Alam niyo ba kung paano yun? Yeah. Yeah. Napanood niyo yun sa YouTube? Oo. Huwag natin gawin pala, napanood natin sa YouTube. Thank you so much pala. Shoutout po pala kay Ate Grace Amoroso. Ayan. Siya po ang sabi niya sa akin, ay sis, iba-vlog mo to. Aayusin ko yung pag-ano nito. Pag-ihaw. Oh. Let's start with our first Pinaka. Ano ba yung first katanungan? Sino ang pinaka mabilis na in love? Wait! Ituro natin. Alam mo talaga, makita niyo lang may cute na guy. O bakit
bakit ako ang pinaka, mabilis ma-inlove? Sure ba kayong in love agad? Pwede ba na-admire lang? Explain mo, bakit sa tingin mo? Sa akin, yun din. Oo, di ba? Bago tayo mag-next question, kain muna tayo, dahil gutom na tayo. Oh. Kanina pa. Ano unang lalantakin natin? Ito muna kwek-kwek. Kwek-kwek. Ano favorite niyong sausawan ng kwek-kwek? Ako, itong ano. Ako ito suka. Ako din to. Sige, kain lang tayo. Mga bakla. Sige, next question. Sino ang pinaka-madamot? O in fairness, wala. Wala. Hindi tayo nagdadamot eh. Mama taught us how to char. How to share. Totoo. Siguro, same, yung kung ano yung actions ng children, it clearly reflect the upbringing of the parents, especially the mother. Good job. Palakpakan natin. Thank you so much, mother. Sa mga hindi pa po nakapanood ng previous vlog with my mom, nandun siya. Click this. Okay, next, go! Sino ang pinaka-mabaho umutot? Kasi naman, grabe ka naman kumain. Oo nga, no. Ako talaga yung pinakamabang utot. Ako doon naman yung talo. Next question, go! Sino ang pinaka-magastos? Chocolate. Kasi every time na may Lazada package na dumadating. Oh, hindi naman, Charot. basta araw-araw merong package. Nagagalit na kasi mama sa kanya. Paano yung galit? Paano yung galit? Rar, rar. Ma'am, delivery po kay Edison Luna. Hindi siya nag-iiwan ng hindi siya nagbibili ng pera. Kaya yun, nagagalit. Ang tawag dyan ay surprise! Teka lang, just to be clear, lahat yung bayad ha. Oo, binabayang late na. Late. So late niya binabayaran. Hindi mo sila sabihin ng may mama, may darating. Next question na. Sino ang pinaka-masungit? Mimi. Mimi. Lagi itong may regla, hindi ko araw-araw. Araw-araw may... Okay, so one time, galing siyang work, tapos kakain siya, di ba? Naisipan kong magloko. Pa yung tatay mo. Ano? Tinulat ko siya! Panigulat. Nagulat siya! Tapos sabi niya, uy, hanip ka. Gumanon siya. Kasi naman, Ang sungit! nagulat talaga ako no. Panigulat. Panigulat ko. Kasi kumakain ako, tapos yun, galing pa sa work. Pagod. Ano ba? Nandito naman namin. Wala, nasanay na kami. Next question! Sino ang pinaka-mahilig magdabog? Oh! Ito talaga. Minsan pag sa pinto. Pag nasasabihan, ayan, pak na, oh. Alam niyo ba kung bakit Betamax to? Ang Betamax kasi, yan yung video, parang video cassette. Yung black? Oh, Yung yung dati? black. Kaya siya, Betamax, kasi di ba, naka-shape true. siyang Betamax. Oh my Hindi niyo na inabutan. Hindi na inabutan. 2000 Sorry, matanda Gen Z na ka. kayo. Hindi naman! Ogo, ano yun? Bakit ang nagdamo? Pag nasasabihan siya, punta siya sa room. True. Bagsak ng pinto. Paano babagsak yung pintuan? Kasi nag-exam siya, tapos di nag-aaral. Bumagsak yung pinto. LG. Yan kasi pinto, mag-aaral ka! Bagsak ka po. Ay, minus ko pa. Sino ang pinaka-malandi? Nagsasabihin ba kayo? Sabi ko, Ha? Nagsasabihin ba kayo? Wala naman. saan ka pupunta? Alas 10? Gabi? Hindi, alas 10! Ano alas 10? 11! Ay, 11 yun? Oo, 11 ng gabi, taalis ng Bigla na lang kukunin sa akin yung susi. Wow! Saan ka pupunta? Pumunta ako ng 7-Eleven, may binili lang. Wow! Next question na! Sino ang pinaka-sip-sip? Ay, Wala man. Wala. Wala man nagsusumbong sa akin. Wala. Ay, meron man. siya, pabiro lang naman. Si Ate, ate ate yun. yun. Parang ganun lang. Dapat. Sino ang pinaka-talented? Salamat. Lagay mo yung sash ko. Lagay mo yung sash ko. Wait lang. Ano yung... Okay. Pero lahat kami may talent except you. Raise your hand kung may talent kayo doon, ha? Singing. Medyo. Dancing. Medyo din. Acting. Ay, dito lang. Ay!
Ay, nagsisa ako. Ay, ako. Paano anyway? Ako, parang dati hindi naman. Mahihain kasi. Mahihain kasi ako. Paano na-develop ba yung ano mo? Confidence? Ikaw. Kasi sinasabi mo, go lang. True. Kasi bakit naman hindi nyo i-go? Kasi meron naman eh. Oh, thanks for that. Ay, ano, sa volleyball naman siya. Ayan! Ayan ang ano. Sa sports siya. Sa Siya sa sports. Tapos sa arts, siya naman sa academic. Ano ayaw mo? Diba? O, salutatorian. Sino ang pinaka-mabagal kumilos? Si Mama yung... Si mama ko. Baga siya magising, tapos, Lang. nakapatrobe lang siya. After maligo. Tapos, ano, gigisingin niya kami. Uy, asikaso na. Hindi ganyan. Ano? May mouthwash kasi. Bathrobe, tapos basa yung buklos, may mouthwash. Diba? Tapos mag-ready na kami, okay na kami lahat. Tapos pag nasa car na kami, na-start na yung car, diba? Magbibis pa lang siya. Magbibis pa lang na. Sabi pa, mag-produce tayo, kayo na rin ng dynamite. Maanghang. Hindi yan maanghang. Dynamite tayo, cheers. Maanghang ba? Oo. Oo. Oo nga. Next question. Sino ang pinaka-bingi sa utos? Kami tatlo. Kunwari, walang nari. Ma, may ginagawa ko. Ma, may pasok ako. Tapos ako, la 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 ha. Okay, next. Sino ang pinaka-tamad sa school? Wala. Ewan ko ba, hindi naman kami naging tamad sa school. Because we value our education. Because education is the key to a better future. Oh, sino nagsabi nun? Ariela Arida, Laguna, Philippines. Sino ang pinaka-makulit? Lahat! Namana din ulit namin Kimudra. Sino ang pinaka-pangit? Pangat ba ako? Kapalit-palit ba ako? Ito naman. True. Ito, try natin. Nito. Hindi ko din alam kung paano itong kainin. Tawag dito ay helmet. Uy, totoo! Nagulok. Try lang natin. Hindi ka lang magtatai dyan. Paano ba to? Hindi ko din alam kung paano. Ang sarap! Hindi nakatingin sa akin, no? Hindi ako marunong kumain, guys. So, kinakain ko lang, binubuksan ko lang, tapos kinakain ko yung loob. O, next question. Sino ang pinaka-maarte sa damit? Hindi mo. Ako ba? Fashionista na lang. Fashionista. Hindi maarte, pero fashion. Sino ang pinaka-hindi naliligo? Ako. Gano'ng katagal? 3 days. Sino ang pinaka-maarte sa pagkain? Si ate. Ime. Oh, sino sagot mo? Ako? Kayo. Alam niyo ba kung bakit? O, ganito, I'll explain. Diyos ko. Una, ayaw niya nang nauulit ang una. Pag kinain niya na daw sa lunch, ayaw initin. Ayaw niyang initin pag gabi, pag may tira. Gusto niya bago. O bakit? Explain yourself. Kasi para iba naman yung ano. Alangan. Ay, sa bagay. Ang dami kong ulam, Ang tapos im. gusto niya bago. For example, dami pang sinigang, may sinigang. Ayaw niya talaga. Gusto niya bago. Kahit ano lang, sardinas lang. Basta bago. Basta bago. Kasi natikman ko na eh. Ay, Dapat. ganun pala yun. Pag natikman na, next. Sino ang pinaka-tanga sa pag-ibig? Ayan na. Yun na no. Feeling ko ako. Sino ang pinaka-matakaw? Ha! Ang sama ng ugali. O bakit ako matakaw? Tingnan mo na, tayo ka. Ayoko! Okay na to. So, dyan po natatapos. At dyan nagtatapos ang ating vlog for today. I hope nag-enjoy kayo at na-witness niyo ang ating magmukbang. And I hope soon enough, matry nyo na din yung ating mga street food na siguradong mga na-miss nyo. I hope mas nakilala nyo pa yung aking family, especially aking mga sisters with this video. Thank you so much and please do not forget to like, share this video, and at the same time, if you haven't subscribed to my channel yet, please do subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga future vlogs and future updates. And with that, See you on our next vlog! bye!